Ada kamu terima apa? Apa? Tak kira tekan yang manisan. Ini para dua sih sudah Pamilya anus
Nasopo terima orang kalian Gila, bulu. Ulu
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
salamat lang ulit. Lalaki yan ang watakal. May nasulitan. Kahit ano na gusto ka pa nga ano, nakapagpit sinayalin. Kahit hindi ba yalabi ang amor sa rakat ng paray. Kahit hati kariman nga muling nagayang ayos ay namuriya Kemudian Laili hadi yang bina Muria tak saya para Muria tak
walipan ko ay sama ang bukay. Alaray, lalo na tinira na sopera mo ay iso ang urang sulingan ngayon. Ay namin utang ko butaw na si Hayang utang mula sa walipan ko na sukitan ko. Sa pagkakaya, mahirap pag-ibig.
Oh
ay panda kay takaya jumay lahani siya na isang po kamare na kanini Wawan na wala sa kiyay bayne isa na ini kaginarano pagkakiyay kiyay na kanini kasi kasama sa wiran na pagkasani ay nalinay kaginarano nagisibay may ay ako yung tawahan na suka akin ay na bela siya pangalan kay sa pagkanapuyan kaso anayan ay sulutan na panuwi inana ko sa ikapungamay siya iyaw na mararang kumakano na lang may ilim Shoutout taga Pangasinan. Wala
Selamat